Narito na mga malalaking balitang Central Luzon ngayong araw. 8 patay, 3 nawawala sa pananalasa ni Bagyong Karding sa Luzon. Bahay sa San Simon, Pampanga, gumuho matapos lumambot ang lupang kinatatayuan nito. Survivor ng Ondoy mudslide sa San Juan Banyo, Arayat, nakatira pa rin sa danger zone. Disaster response personnel dapat bigyan ng hazard pay tuwing may state of calamity ayon kay Representative Ria Vergara. At Giant Lantern Festival 2022 bubuksan sa publiko. 10 barangay sasali sa kompetisyon. Magandang gabi ka rehiyon. Ako po si Jennifer Salenga. Oras na para sa mga maiinit na balitang Central Luzon. Umabot na po sa 8 katao ang mga nasawi habang 3 ang nawawala sa pananalasa ng Bagyong Karding sa Luzon ayon sa NDRRMC. 5 sa mga nasawi ay mula sa Central Luzon. Ang mga rescuer ng Bulacan Provincial Disaster Risk Reduction and Management Office na natagpang putay sa bayan ng San Miguel matapos tagayin ng tubig baha. Sila ay sina Narciso Calayag Jr., Gerson Resurrección, Marby Bartolome, George Agustin at Troy Agustin. Bukod pa rito, may 3 fatalities na bineberipika ang tanggapan, 2 sa Zambales at 1 naman sa Quezon. Habang 3 mangingisda mula sa Mercedes, Camarines Norte ang iniulat na mga nawawala. Samantala, sumampa na sa 16,476 na pamilya o katumbas ng 60,817 na mga individual ang epektado ng pananalasa ng Bagyong Karding. Sa pinakuling datos mula sa National Disaster Risk Reduction and Management Council o NDRRMC ngayong Martes, September 27, mula umano ang mga pamilya sa 948 na barangay sa Ilocos Region, Cagayan Valley, Central Luzon, Mimaropa, Bicol, Calabarzon at Cordillera Administrative Region. Kaugnay nito, nasa 12,352 na pamilya o higit 46,000 katao ang pansamantala umanong nananatili sa 976 na evacuation center habang ang natitira ay nakauwi na sa kanilang mga tirahan o mas piniling makituloy muna sa kanilang mga kamag-anak. Samantala, nasa 74 na insidente ng pagbaha ang naiulat, 7 sa Central Luzon at 4 sa Calabarzon. Higit 200 milyong piso ang naiwang pinsala sa agrikultura ng Super Typhoon Karding sa Pampanga. Ito ang huling tala ng Provincial Disaster Risk Reduction and Management Council as of 10 p.m. itong Lunes, September 26. Ang tandama ay pinakamalaking halaga ng pinsala na umabot sa higit 125 million pesos. Sa kabuuan, 134 na barangay at halos 3,000 magsasakang apektado. Maano ko yung pakiramdam ko kasi tagal mo pong nararo ito. Pagkatapos po paggising ko, mamunta po dito, nakakita ko yung palay ko nakatomba. Ang palay, kami lang pong magtanim na araw-araw, ganyan-ganyan kami. Ay pagkatapos po ngayon, gumanda, nasira na naman. Kung kailan po makaganon yung palay, yung bunga na, ngayon pang masira. Kaya po, Nasa 25 kabahayan naman ang tuluyang nawasak sa mga bayan ng Arayat, Candaba at San Luis. Higit 1,600 kabahayan naman ang partially damaged sa mga naturang bayan baging sa Mexico at San Simon. Sa Bora, kasalukuyang nilalagyan ng sandbag ang tabing ilog habang nalinis na ang mga nagbagsakang puno sa Apalit, San Fernando, Binalin, Mexico, Arayat at Lubao. 108 estudyante naman apektado matapos masunog ang 6 sa 7 classroom ng Santa Cruz Elementary School sa Masanton. Electrical short circuit ang tinuturong dahilan. Higit 25,200 na pamilya naman o 102,321 na katao ang apektado. Halos 55,000 ito ang nasa Masanton.
Samantala, baha pa rin sa halos 80 barangay sa 11 bayan sa Pampanga. Ito po ang mga bayan ng Arayat, San Luis, Bacolor, San Simon, Guagua, Santo Tomas, Candaba, Apalit, Minalin, Masantol, at Macabebe. Samantala, wala pa rin pong kuryente sa bayan ng Dingalan, Aurora matapos itong hagupitin ang bagyong Karding. Ayon kay Mayor Sherwin Taay, umabot sa halos 70% ng populasyon Ano ko ang yung naapektuhan pakiramdam ko. ng kalamidad. Kaya't nagdeklara na ng state of calamity sa bayan. Nagpahatid na rin umano ng tulong ang national government sa mga pamilyang nasalanta sa Dingalan. Habang patuloy ang pag-assess sa kabuang pinsala ng bagyo, nakantabay din umano ang kagawaran upang magbigay ng emergency shelter assistance at food packs. Nagpapasalamat naman ang mga residente dahil walang naitalang casualty sa nangyaring kalamidad. Gayunpaman, malaki pa rin ang pangangailangan ng bayan, partikular na sa potable water. Ito po ang connection. Wala pang kuryente. Almost the 90% of the populations are affected po. So, ang pinaka-kailangan po ngayon ay for shelter, temporary shelter or any materials. Upgraded po ang DSWD po kahapon, Secretary Tulfo here po. Initially, nag-distribute po sila ng 5,000 pesos each for the 400 families pa lang po yung mga unang na-evacuate po dun sa mga evacuation centers po natin. Manatiling nakatuto para sa iba pang mga nangungunang balita ngayong araw. Nagbabalik ang CLTV News. At sa iba pang mga nangungunang balita, mayroon pa rin po mga residente na nakatira sa permanent danger zone na kung saan nangyari ang mudslide sa San Juan Baño, Arayat, Pampanga. Ayon po kay Arayat Mayor Madir Alejandrino, pahirapan pa rin sa kanila ang pagpapaalis sa mga residente sa Purok 7 dahil karamihan sa mga ito ay magsasaka sa Aklan area ng Mount Arayat. Agaw rin po na balitang yan, makakasama natin live si Paulo G. Santos. Paulo, kumusta na ba ang sitwasyon ng ating mga kababayan dyan sa Arayat? Ito nga usapin na ito, every time na magkakaroon ng bagyo, ay talagang inaalala natin sila dahil nga dun sa nangyaring mudslide. Noong panahon naman ito ni Bagyong Ondoy. Totoo ka dyan, ating Jen. Itong mga residente dito ngayon, particular na dito sa Purok 7, ay hindi pa rin nagpapaawat. Higit na sa 20 pamilya itong mga to na nakatirik yung bahay dito sa paanan ng dating gumuhong lupa. Dito nga sa Purok 7, Barangay San Juan Baño na idiniklara ng Mines and Geosciences Bureau o MGB na nasa kategoryang Permanent Danger Zone ang kanilang lugar. Karamihan sa kanila, ating Jen, ay pagsasaka ang kabuhayan at ayon dito sa second generation na ng upland farmer ng San Juan Baño na si Anacleto Simbilio, nasa paanan ng bundok ang matabang lupa na kanilang tinataniman ng high value crops o gulay, ating Jen. Kaya upang hindi maging abala sa kanila ang pagbabantay, ay dito na rin sila nagtirik ng kanilang mga tahanan. Yari ito sa mga light materials. Pero ang ilan dito sa mga naobserbahan natin, ating Jen, meron na rin mga konkretong bahay ang nakatirik. Wala naman umanong gaanong dalang maraming ulan si Karding, kaya hindi sila natakot nitong nakalipas na araw. Ngunit aminado pa rin sila, ating Jen, na may pangamba sa banta ng landslide. Halos back to normal na nga yung mga kabuhayan nitong mga taga-Arayat sa aming pag-iikot dito sa komunidad. Ngunit ang river channel naman, ating Jen, dito sa Mount Arayat Station ng Pampanga River ay nananatili pa rin mga kaibigan na nasa alarm stage o 7 meters as of 5 p.m. kanina yan
na lampas pa rin ho dito sa normal level na 6 meters na water level ayon ho dito sa Pampanga River Basin Flood Forecasting and Warning Center ng Pag-asa. Samantala, may kumakalat naman ating Jen na kwento dito sa barangay San Juan Banyo kasunod nga nitong pagganda ng panahon dito sa bukana ng Mount Arayat ay may bakas kasi ng landslide dun sa mismong bunganga nitong Mount Arayat no. Ngunit pinapulaanan naman ito ng ilang barangay officials na sa nakausap natin na si Kagawad Severino Sigua na personal na nagtungo di umano dito sa itaas ng bundok. Ang kulay putik ho na nakikita ho raw nila na bakas ng landslide ay nagiging klaro dahil wala itong tanim na punong kahoy sa bukana ng Mount Arayat yan. No? Kaya kapag lumiwanag naman ay nakikita ho ito sa malayo. Sinisikap naman natin ating Jen na kunan ng panig itong Mines and Geosciences Bureau o MGB sa assessment nila. Maigi rin na eksperto ang magsabi sa atin kung ano yung naging epekto nitong bagyong si Karding dito nga sa mga kalupaan o topografiya nitong Mount Arayat. Dahil alam naman natin mga kaibigan, ito ho yung mga lugar na meron silang sinasabing danger zone ating dyan na prone talaga sa landslide dahil itong ayan, kung maipa-flash natin sa ating TV screen yung ating drone shot, ang Mount Arayat ho, bigyan lang natin ng trivia itong ating mga manonood, nasa 1,030 meters above sea level ito. So napakatarik nitong Arayat at may mga bahagi ho ito na sadya hong mabato o di naman ho kaya may mga gawi ho raw na mataba ang lupa kaya dito naman nagtatanim yung ating mga kababayan. At matatandaan nga natin ating Jen, September 26, 2009, nangyari ang landslide dito sa Purok 7, San Juan Banyo na kung saan 12 ho ang nasawi. At sa assessment ng MGB, nangyari ito dahil nagkaroon ng parang dam, kung tawagin, artificial dam. Doon naipon yung tubig at nung bumigat ito, hindi na masalo na lupa, kaya ito rumagasa. So iniiwasan talaga nitong mga eksperto at pinapayuhan ng LGU na awatin ho itong mga residente na sila ho'y manatili doon sa paanan ng bundok na maaari ho itong gumuho anuman ho ang kalamidad na pumasok gaya ho nitong bagyo na may dalang ulan o di naman kaya kung ating Jen itong earthquake. Alright. Ito nga, Paolo, matagal nang naglabas na ng pag-aaral nga ang MGB at idineklara na ang permanent danger zone, particularly ang Purok 7. Ano sabi ng LGU? Kasi nga, tulad ng nabanggit ko kanina, every time na magkakaroon ng, hindi lang bagyo yung mga malalakas na pag-ulan, hindi nawawala yung fear na baka maulit yung nangyari noong 2009. Ano sabi ng LGU? Bakit hindi nila mailikas-likas itong natitiran, sabi mo nga, nasa 20 pamilya na lamang. Actually, from the moment na nangyari yan, noong 2009, kumonti na sila Yeah. Pero meron pa rin natitira. Ating Jed, ang ating pakikipag-usap sa telepono kay Mayora Madira Alejandrino, ang sabi nga niya, talagang may katigasan ng ulo yung mga residente doon sa Purok 7 at may mga pagkakataon na nga raw na inalok sila ng malilipatang bahay. Pero bumabalik sila dahil andito yung kanilang kabuhayan, yun ang kanilang katwiran. Kaya hindi sila mapaalis doon sa kanilang lugar. Bagamat meron ng mga klarong, mga karatula na inilagay ho dito sa paligid ho ng permanent danger zone, no build zone ito dahil kapag ho tumama itong mga trahedya gaya ho ng lindol o di naman ho kaya nitong malalakas na pag-ulan, kahit normal nga lang na pag-ulan ating dyan dahil itong uri ng lupa at bahagi nitong bundok na to prone talaga sa landslide. Kaya kung maaari hindi yan mapasok nitong mga residente dito sa lugar para makapag-build ng anuman hong infrastruktura. Pero pansin natin dito sa hindi kalayuan kung saan mismong gumuho yung lupa ating dyan noong 2009, andun na yung mga bahay Kaya ang abiso nga nitong barangay kapag
umaabot dito sa may papasok na bagyo, kaagad naman daw nilang naisasagawa yung preemptive evacuation dun sa lugar dito sa San Juan Banyo. Malaking pasasalamat natin, no, na hindi natin masyadong naramdaman, no, hindi ganun kalakas itong naging epekto ng bagyong Karding. Pero yung fear kasi, Paolo, no, base sa pakikipag-usap mo sa mga residente pa na natitira sa Purok 7, yung fear nandiyan pa rin sa kanila, hindi ba? Totoo, ating dyan. At dito sa mga kwento ng mga survivor, abutin na nga lang daw, hindi raw umabot dun sa itong bagyo na to, may dalang maraming ulan dahil ang inaalala nila ating dyan baka wala silang mapakinabangan. Kasi alam mo ba yung mga pinuntahan naming lugar gaya ni Anacleto Simbilio, no? Yung kanilang kamatisan ating dyan, halos bumagsak yung mga bunga at wala nang dahon. Hangin lang daw talaga ang tumama. Pero kasabay nga nitong pagliwanag, pagsikat ng araw, nakita nila kung gaano kalaki itong perwisyo. Pero ang pinangangambahan din nila ngayon ating dyan, at least maging klaro din kung yung mga sabi-sabi ng ilang mga mountaineers, yung mga umaakyat dito sa bundok, gusto rin nilang maklaro sa mga eksperto kung ano yung naging epekto nitong bagyong Karding. So far, yan ang kailangan nating bigyan ng linaw dahil yung sabi-sabi ating dyan mas maigi sa mga eksperto na tumitingin dito sa bundok na may kakayanan na i-interpret yung mga ebidensyang makukuha nila sa taas. Pero Paolo, nabanggit mo, no, na aware ang barangay, aware yung mga residente na nandyan pa rin sa danger zone na yan, sa Purok 7, yung posibleng danger nga na mangyari because of this super typhoon Karding, no? Ang sabi mo, kapag may mga ganitong kalamidad, nagsasagawa na sila ng preemptive evacuation sa mga residente. Ginawa ba nila yan, Paolo, nung kasagsagan ng or before itong pagragasa ng bagyong Karding, or sila ba ay nanatili lamang sa kanilang mga tahanan? Ating dyan, yan ang buti nitong proactive itong ating mga barangay official. Ayon kay Kagawad Severino Sigua, nasa 30 families ang kaagad na nailikas bago pa manalasa yung bagyo nitong hating gabi. At pansin din naman natin sa lugar ating dyan yung mga tao, gaya ng sinasabi mo, mulat na sila. No? Aware na sila kung ano ho ang banta nitong kalikasan kapag meron hong pumapasok na malakas na bagyo. At nakita naman natin sa paligid ating dyan, halos yung mga punong kahoy dun sa taas, kawayan yan, yung mga acacia trees, talagang nabali. Nakita talaga natin kung gaano kalakas ho yung hangin na dala nitong bagyong Karding. At ang sinasabi nga nitong mga residente doon, para daw sumisipol yung hangin. Yung ilan naman, sabi naman yung sa description nila, para daw baka na umuungol yung hangin diyan sa area ng San Juan Banyo. Kaya yung pagkagising nila, nakita nila talaga yung lugar nila kung gaano ho katindi yung pananalasa nitong bagyong ito. So buti naman ating dyan sa pag-ikot natin, nakita natin yung ilang mga kabahayan dyan sa area ng San Juan Banyo, hindi naman karamihan na damage. Yung mga punong kahoy lang, wala tayong nakita di tulad dyan sa area ng Nueva Ecija na may mga natumba talagang mga poste ng kuryente. Sa kabutihang palad, ating dyan, mga punong kahoy na bali ang sangalaang at mga century-old trees na bumagsak dyan sa area naman ng Bitas sa Arayat. Yun lang yung mga naobserba natin. Pero overall, sa mga kabahayan na nakita natin, bahagyang damage yung ilang mga bahay na ating nakita dyan sa area ng San Juan Banyo. Pero Paolo, ito nga, hindi pa rin nawawala yung danger, dahil nga nangyari na before. Hindi ba maaring ipatupad
yung parsahang pagpapaalis sa mga residente, well, for their safety naman ito. Anong sabi ng LGU dito? Hahayaan na lamang ba nila itong mga natitirang residente na ito na manatili doon sa lugar na yon kahit alam naman nila na delikado pa rin na manatili doon sa lugar na yon? Ating Jen, ang binabanggit ni Mayora Madir Alejandrino yung mas maigi raw mabalansin nila yung interest nitong mga residente dito. Pero kung sa usapin nitong pabahay, nagkaroon na ho raw ng pabahay. Naibigay na yan dati dun sa mga residenteng tinamaan, gumuho yung kanilang bahay. Naigawad na may resettlement area pa nga na naipagkaloob sa kanila. Pero dito sa mga nalalabing mga residente dito na nag-set up na ng kanilang mga bahay, hindi, sabi ko nga sa iyo Ating Jen, hindi na ordinaryong light materials kasi konkreto na patuloy daw yung pakikipagdialogo nitong LGU para at least makumbinsi sila na lisanin talaga itong lugar na to. Pero ang bottom line lang dito Ating Jen, andito yung livelihood nila At kung pag-uusapan natin yung profile nitong mga nandito sa permanent danger zone, mga magsasaka ito Ating Jen. Alright, maraming salamat sa iyong ulat, Paolo G. Santos. Sa ibang balita po tayo, isang panukalang batas na magbibigay ng hazard pay sa mga disaster response personnel sa panahon ng state of calamity ang inihain ni Nueva Ecija Representative Rosana Vergara sa Kamara. Layo ng House Bill 3108 na amyendahan ang Philippine Disaster Risk Reduction and Management Act of 2000 or Republic Act 10121 para maibigay umano ang nararapat na incentive sa first responders tuwing may kalamidad. Sakop nito ang pagbibigay ng 2,000 pesos tax-free hazard pay kada buwan sa lahat ng qualified personnel sa local o barangay disaster risk reduction and management office sa buong panahon na naideklara ang state of calamity. Sa ilalim ng panukala, ang local government units o LGUs ang siyang magbabayad sa responders mula sa LDRRMO at BDRRMO. Kukunin naman ang pondo sa alokasyon ng Department of the Interior and Local Government o DILG. Matatandang nitong Lunes, isinailalim na ang lalawigan ng Nueva Ecija sa state of calamity bunsod ng pananalasa ng Bagyong Karding. Sa Bulacan, 5 rescuers mula sa PDRRMO ang nasawi habang inililigtas ang ilang mga nabiktima ng Bagyong Karding. Dapat umanong tiyakin ang mga benepisyo ng mga frontliner na humaharap sa iba't ibang kalamidad at sakuna. Ayon po yan kay Senator Joel Villanueva. Itong naisiguruhin ng senador matapos masawi ang 5 rescuer mula sa San Miguel, Bulacan matapos ang isang flash flood sa naturang lugar. Hinirang na bayani ang mga pumanaw na rescuers na sina Narciso Calayag Jr., Gerson Resurrection, Marby Bartolome, George Agustin at Troy Agustin. Ayon sa Bulakenyong mambabatas, kailangan daw na bigyang linaw ngayon ang benepisyo ng mga ito at kung paano bang mapagbubuti ang kanilang training. Hindi lang din daw mga rescuer ang dapat pagtuunan ng pansin, ngunit maging mga police at volunteers na tumatayong mga bayani sa mga ganitong pangyayari. Nais din daw tutukan ni Villanueva kung paano na ipatutupad ang batas sa mga protected areas gaya ng kabundukan ng Sierra Madre. Maging ang usapin ng budget ng Department of Environment and Natural Resources sa Department of Public Works and Highways sa maintenance sa mga waterways upang maiwasan ang flash flood. Una, nakikiramay tayo, panalangin at dasal sa ating mga kababayan, kanilang pamilya, mahal sa buhay. Nagkausap na nga ho kami ni Governor Daniel at ano yung mga pwede pa namin gawin on our personal level. Siyempre, yung pagtulong, nandun na yun, no? Yung benefits at ano matatanggap ng kanilang pamilya. But I'm also pounding on the importance of ensuring that our rescuers have proper training, no?
Una, DENR, for example, may greening program na more than 1 billion pesos ang ginagastos taon-taon. So tingnan natin ito, baka kailangan dagdagan, baka kailangan masiguro natin kung saan napupunta yung pondo at malaman natin kung ano pa yung mga programs na maaari natin gawin para siguruhin na yung ating bundok Sierra Madre at ang mga kapaligiran natin ng nature na aalagaan natin gusto. Manatiling nakatutok at magbabalik ang CLTV News. Nagbabalik ang CLTV News. Gumuho po ang isang bahay sa Barangay de la Paz, San Simon, Pampanga matapos lumambot ang lupang kinatitirikan nito. Naglagay pa ng sandbag ang mga barangay official pati ang may-ari ng bahay na si Mamerto Cano. Subalit nabigo pa rin itong pigilan ang pananalasa ng tubig mula sa Pampanga River. Kaugnay po niya na makakasama natin si JM De Jesus. JM, kumusta na ba ang lagay nitong may-ari ng bahay? Nakakalungkot na balita ito. Yes, kasamang Jen, kaninang hapon ay binisita natin ang pamilya na kung saan ay gumuho ang kanilang bahay noong Lunes ng umaga ng alas 7. At kwento ng may-ari na si Mang Mamerto Cano ay linggo pa lang ng gabi ay nararamdaman na nila ang malakas na daloy ng tubig na nanggagaling dito sa ilog na konektado sa may Abacan River. Kaya naman lahat ng tubig na nanggagaling mula sa Arayat at sa Mexico ay doon dumadaan umano ayon kay Mang Mamerto Cano. Kaya naman naapektuhan yung ibaba ng kanilang bahay, kaya lumambot yung pinagtatayo ng kanilang bahay. Kaya naman linggo pa lang ng gabi ay lumikas na sila doon sa kanilang kapamilya, doon sa kabilang bahay na mas malayo ng konti doon sa may ilog. Kaya naman nung bandang umaga ng alas 7 ng Lunes, habang sila ay nagkukwentuhan, nag-aalmusal doon sa tabi ng bahay, ay bigla na lang daw umanong gumuho at buti naman ay walang nakapasok o doon sa loob ng bahay. Dahil kung mayroon ay maaaring magkakaroon ng disgrasya at insidente. At pagtapos naman noon ay dali-daling binisita ng barangay dahil in-report daw minuto ni Mang Mamerto Cano at nilagyan nila ito ng sandbag. At kanina pagdating naman natin doon kanina ng hapon, nakikita natin na hindi pa din normal yung level ng tubig at mataas pa din. Yung mga dating pinagtatambayan nilang pamilya ay meron pa ding tubig dun sa kanilang mga upuan dun sa may bandang ilog. At ngayon, kanina nakausap natin siya na sobrang hirap daw ng kanilang naranasan dahil nung linggo ng gabi hanggang ngayon ay hindi sila makatulog na maayos dahil sa sinapit ng kanilang pamamahay. Ilang katao ba, JM, ang nakatira dyan sa bahay na yan? Yes, kasamang Jen, 5 katao nakatira dun sa loob ng bahay, 2 matanda. At 3 bata na may edad na 9 years old, ang pinakabata, at ang sumunod ay 14 years old, at ang pinakamatandang bata ay 16 years old. At kanina nakita din natin yung mismong kwarto ng mga bata kasama yung kanilang mga magulang ay talagang naapektuhan dahil makikita natin sa pader nakapaskil pa ang kanilang mga litrato na masaya sa kanilang mga dating napagdaanan sa bahay na iyon. Pero ngayon makikita natin kahit yung flooring talagang sira, yung mga bintana talagang nabasag at yung pader talagang nakatumba. Pero gaano na ba sila katagal na nakatira dyan, JM? At ito bang nangyari na ito, ikinagulat nila kasi sabi mo nga malapit talaga siya sa ilog. So yung danger nandyan Pero gaano na sila katagal na nakatira dyan? Yes, kasamang Jen, hindi nabanggit kanina ni Mang Mamerto Cano pero simula pa lang daw nung siya ay magtrabaho bilang isang mangingisda dito sa Cebu 2, Barangay de la Paz, San Simon, ay itinayo na nila itong bahay. Kaya naman kanina natanong din natin sa kanya kung may balak ba silang umalis at maghanap ng ibang lugar. Sabi naman niya wala daw silang kumbaga mapaglilipatan dahil ang kanilang pangunahing pinagkukunan ng kabuhayan ay yung pangingisda lamang.
at yung kanyang asawa ay malapit lang din doon ang kanyang pinapasukan at yung tatlong anak niya ay malapit din doon ang eskwelahan, kaya ngayon ay nahihirapan sila kung papaano sila magsisimula muli dahil wala silang paglilipatan ng bahay at wala silang pera upang maisapaayos pa yung nasirang bahay. Oo, nakikita natin sa monitor ngayon, ano, mukhang hindi na uubra, no? Hindi na talaga matitirhan yung bahay na yan. JM, meron bang ipinaabot na tulong or ano ang naipangako? I'm sure ito ay umabot na rin ano, sa LGU. Ano ang sabi nila? Meron ka bang nakuhang pahayag from them kung paano tutulungan itong pamilya na naapektuhan? Yes, kasamang Jen, kahapon nakausap din natin si Mayor JP Punsala ng San Simon at tinanong natin dahil nabalitaan din natin sa kanya ito nangyari na ito, kaya natin pinuntahan kaninang hapon at ang sabi niya ay hindi naman nila papabayaan ng pamilya at nabanggit din ni Mang Mamerto kanina na binigyan siya ng opsyon ni Mayor JP na mag-relocate. Pero hindi niya ito matanggap dahil mahihirapan lang daw sila dahil kung sila ililipat, ang pamasahe daw na kanilang gagastusin bilang isang pamilya ay hindi uubra. Kaya naman ang isang solusyon na nakikita ni Mayor JP ay una ay binigyan muna sila ng relief goods upang masigurado na merong makain at mainom na malinis na tubig ang pamilya at idalapit at idudulog daw niya ito sa DSWD na kung saan maghihingi sila ng tulong o tulong pinansyal para kahit paano ay maipagawa at maibalik sa normal ang kanilang bahay. So ibig sabihin, doon pa rin sila titira at magpapagawa ng bahay? Ganun bang ang sinasabi ng pamilya, JM? Yes, ayon sa nakausap natin na si Mang Mamerto kanina, talagang ilang ulit natin siyang kinausap kung wala ba talaga siyang balak lumipat. At ang sabi niya ay wala dahil ang kabuhayan nila ay doon sa lugar na iyon. At ang kanilang gagawin ngayon ay makikitira muna daw sila dito sa kanilang kapamilya na kapitbahay lang din nila hanggat wala pa silang matinong bahay na malilipatan or maisasaayos pa yung bahay nila. Maaari mo bang ilarawan sa amin, JM, no? I'm sure may mga ibang bahay pa, no? Bukod yung sa pamilya Cano. Since nangyari ito, no, hindi ba maituturing na delikado din sila, no? Kung sakaling makaranas ng malalakas na bagyo. Ito nga nangyari na nga sa tahanan nila, no, na gumuho because of the current, no, dahil nga sa sobrang lakas ng ulan na binubos ng bagyong Karding. Hindi ba itinuturing ng LGU na maging yung ibang mga pamilya na yung kanilang mga tahanan doon nakatirik malapit sa ilog, delikado din? Yes, kasabang Jen, kanina ay nung papunta tayo doon sa mismong bahay nila ay dumaan muna tayo sa barangay upang magpatulong sa kanila dahil umano may tubig pa din na dadaanan. At habang papunta din man tayo doon sa kanilang mismong tahanan ay makikita natin na yung tubig ay hindi talaga makikita yung mga kanal sa gilid. Kaya naman habang papunta kami ay nasa gitna lang kami ng daan at dahan-dahan kami at makita natin medyo may kataasan pa ng konti yung tubig doon. At ayon naman kay Mayor JP Punsalan kahapon sa panayam natin sa kanya ay hindi pa naman maituturing na danger zone ito. Basta't siguraduhin lang daw na palaging ang bahay ay talagang maayos sa pagkakatayo at kung magkakaroon man ng aberya ay dali-daling kailangan makipag-coordinate sa kanila dahil kailangan daw nilang bantayan din ang mga nasa bahay sa gilid ng ilog dahil hindi naman daw ganun kadali na paalisin yung mga tao doon dahil yun na din talaga ang kanilang tirahan simula pa lang. Alright, kung meron ka ding update, JM, kumusta na ba ang mga kababayan natin sa San Simon? Kahapon may mga barangay na binaha dahil sa bagyong Karding. Overall, kumusta ang sitwasyon naman ngayon? Yung mga inilikas sa mga evacuation, nakabalik na ba sila sa kanilang mga tahanan, JM? Yes, kasabang Jen, kanina binisita natin ang munisipyo ng San Simon at hindi natin nadatnan si Mayor JP Punsalan. At ang impormasyon na nakuha natin ay nag-iikot-ikot pa din si Mayor JP sa buong barangay sa San Simon, Pampanga at nag-aabot siya ng mga relief goods ng yung isang buong araw na ito. At nabalitaan din natin na bahagyang pataas pa din yung tubig pero wala nang na-evacuate pa dahil mukhang naibalik na or nakauwi na yung mga nag-evacuate kahapon sa may San Agustin.
Alright, maraming salamat sa iyong ulat, pero sa punto pong ito, pakinggan natin ang naging pahayag, no, ni Ginoong Mamerto Cano. Ang nangyari dito sa bahay ng anak ko, kasi lumaki ng tubig, sobrang laki. Ngayon, nandito kami. Ngayon, standby kami dito. Tinitingnan namin baka tatangay na yung bahay. Kaming tatlo, yung dalawa yung anak kong panganay at saka yung pangalawa. Ngayon, lumaki yung tubig. Nakita ng may bahay yung dito sa silong niya, tumatagas na. Ngayon, malakas pang ulan. Siyempre, wala kaming magawa dahil sobra na ang lakas. Ngayon, pinabayaan na namin dahil wala kaming magawa. Dumako po tayo sa ibang balita. Bukas ang tanggapan ng Government Service Insurance System o GSIS sa mga miyembro at pensioner na nais pong mag-avail ng emergency loan. Ayon kay GSIS President and General Manager Vic Veloso, naglahat umano sila ng 4 na bilyong piso para sa emergency loan program upang makatulong sa mga Pilipinong naapektuhan ng bagyong Cardin. Sa ilalim ng programa, maaaring humiram ng 40,000 pesos sa mga miyembrong may kasalukuyang balanse upang mabayaran ang kanilang dating emergency loan, habang ang mga walang existing loan at pensioners ay maaaring manghiram ng 20,000 pesos. Ang GSIS emergency loan ay mayroong 6% interest na maaaring bayaran sa loob ng 2 taon. Samantala, bukas din ang GSIS sa iba pang uri ng loan o pautang gaya ng multi-purpose loan at pension loan para naman sa mga hindi qualified sa emergency loan program. Para po sa iba pang detalye, maaaring bisitahin ang kanilang website na gsis.gov.ph. Manatiling nakatutok at magbabalik ang CLTV News. Nagbabalik ang CLTV News. Good news po mga kababayan, isang General Tax Amnesty Program ang inilunsad sa Siyudad San Fernando, Pampanga sa bisa ng Sangguniang Pangunsod Ordinance Number 2022-006. Sa ilalim ng ordinansa, bibigyan ng amnesty ang mga surcharge, parusa at interes na natamo sa delinquent business taxes, real property taxes, regulatory fees at iba pang service charges sa nakaraang fiscal year 2021. Inikahit ang lahat na samantalahin ang nasabing tax amnesty upang makaiwas sa malaking multa at accumulated interest. Epektibo na ang General Tax Amnesty simula nitong September 20 at magtatapos naman sa December 29, 2022. Samantala, malaking diskwento rin ang naghihintay para sa mga magbibigay ng advance payment sa kanilang amilyar para po sa taong 2023. 15 to 20% discount para sa magbabayad hanggang November 30 ngayong taon at 10% discount naman sa mga magbabayad mula December 1, 2022 hanggang March 31, 2023. Para po sa iba pang detalye, maaari kayong tumawag o mag-email sa mga impormasyong makikita sa inyong screen. Pinasinayaan na ng Giant Lantern Festival Foundation at ang lokal na pamahalaan ng Siyudad San Fernando ang Giant Lantern Festival 2022. Sa taong ito, balik na umano sa normal ang selebrasyon kung saan magkakaroon na ng kompetisyon at bubuksan na ito sa publiko.
Samantala, kasabay ng GLF launching ay ang pagpapailaw ng giant Christmas tree ng Robinson Star Mills, Pampanga. Ito ang balitang tinutukan ni Jana Lumbang Parungaw. Tuloy na ang Giant Lantern Festival ngayong taon pagkatapos itong pasinayaan ng Giant Lantern Festival Foundation at ng lokal na pamahalaan ng Siyudad San Fernando sa pangunguna ni Mayor Vilma Caluwag at ng Sangguniang Panlunsod nitong Biyernes, September 23. Ipinresenta na rin sa publiko ang 10 barangay at kanilang lantern makers na sasali sa Giant Lantern Festival o Ligligang Parol sa Kapampangan. Ang mga participating barangay sa taong ito ay ang Barangay Bulaun, Kalulut, San Juan, San Nicolas, Telabastagan, Santo Niño at ang reigning champion ang Santa Lucia. Muli ding sasali ang Barangay Dolores, Del Pilar at Pandaras na ilang taon ding natigil sa paggawa ng Giant Lantern entry. Inanunsyo naman ni Mayor Caluwag na sa taong ito, na unang taon din niya sa katungkulan ay dodoblihin ang subsidiyang ibinibigay ng lokal na pamahalaan sa paggawa ng higanting parol at papremyo sa mga mananalong barangay. At syempre, tuwang-tuwa po sila ngayon dahil dumoble po ang subsidy per barangay. From 150,000, naging 300,000 na po. So yun, galing po yun sa city government, no? At syempre, yung foundation po, nakiusap po tayo sa kanila para i-upgrade po yung kanilang papremyo na pumayag naman. From 150,000, ngayon po, magiging 300,000 ang first prize. At syempre, yung second prize from 100,000, ngayon, 200,000 na. At syempre, yung third prize po, magiging 100,000 na. Ipinahayag naman ni GLF 2022 Executive Committee Chairperson Ricardo Pineda na balik na sa kompetisyon ang Giant Lantern Festival pagkatapos ng 2 taon na exhibition lamang ito dahil sa pandemya. Ang dagdag subsidy mula sa city government ay makatutulong umano para mapataas muli ang kalidad ng mga ginagawang higanting parol ng syudad. We need to improve the quality of the lanterns, especially yung number of bulbs. So, meron kaming minimum number of bulbs para lalong gumanda at maging makislap yung mga parol ng San Fernando. Bubuksan na rin umano sa publiko ang festival kung saan pwede na silang manood live sa Robinson Star Mills. Wala na rin umanong ipakakalat na tiket dahil ang pagpasok sa venue ay first come, first served na lamang. Kasi nga, in the last 2 years, meron tayong pandemic. So last year, naganap yung festival, an exhibition, with a minimal budget lang. So yung mga lantern makers natin, pinagkasya lang yung appropriated amount na budget. Yun. Para matuloy lang yung festival. Meron tayong magiging bagong setup ngayon when it comes to public viewing. Wala na tayong ilalagay na mga upuan. Ibabalik natin yung nakagisnan natin before na nakatayo yung mga tao. Wala nang VIP treatments dito. Basta first come first serve basis. Isa sa mga participating barangays ngayong taon na puspusan na raw ang paghahanda ay ang Barangay Pandaras. 2017 noong unang sumali ang barangay sa Giant Lantern Festival at ito pa lamang ang ikalawang pagkakataon. Isa umano sa mga naisip ni Barangay Captain Edsel Miranda na konsepto ng kanilang higanting parol ay ang pagtatampok sa hanay na kanyang kinabibilangan ang LGBTQIA+ community. Ngayon, surprise! Iba-ibang kulay ang pasasabugin ko, like the flag of LGBTQ member, because I'm the first gay barangay captain in the history ng city of San Fernando. Kaya kahit maliit yung barangay ko, the small Iray, small barangay, eto, mag-join ulit ako.
Samantala, kasabay din ng GLF launching ang pagpapailaw sa higanting Christmas tree ng Robinson Star Mills, Pampanga. Ito ay may taas na 25 feet at naiilawan ng 10,000 maliliit na Christmas lights. This is very important to us simply because we want to give our customers the best during the Christmas season. This is the merriest time of the year, and we want them to experience a very festive mood, a tradition that they will always remember with their families and friends to share with. Nakatakdang mapanood ang Giant Lantern Festival 2022 sa December 17 at magkakaroon ng nightly exhibitions ng December 18 hanggang January 1. Jana Lumbang Parungaw, CLTV News. At yan mga balita ang nakalap ng CLTV News. Kasama po ang buong pwesto ng CLTV News and Current Affairs. Ako po si Jennifer Salenga. Maraming salamat po.